Tayo ay inabot na ng gabi sa pag-uwi galing sa pagdi-deliver. Ating binabaybay ngayon ang kahabaan ng Santa Rosa, Balibago. Mabuti na lamang at maliwanag ang kalsada na ating dinadaanan. Nakikita natin ang mga lubak at dapat maiwasan habang tayo ay bumabiyahe. Ganun pa man dapat ay magdoble ingat parent tayo lalo na mabibilis ang mga sasakyang ating nakakasabay. Mainam na tayo ay mamalagi sa kanan at maging alisto sa lahat ng oras. Dapat ay alerto ka sa mga nakaparadang sasakyan. Kung may nais mauna sa'yo ay magbigay ka na lamang upang makaiwas sa disgrasya. Makakarating ka rin naman sa iyong pupuntahan kaya mas maganda na ikaw ay ligtas. Panatilihin na ikaw ay nasa gawing kanan. At magkaroon ng tamang distansya upang ikaw ay makakapagpreno na maayos. Bigyan pansin ang mga nagbibisikleta dahil sila ay dapat makarating ng ligtas sa kanilang pupuntahan. Kapag ikaw ay nasa madilim ng parte ng kalsada dapat ay maging alisto at nakafocus ka sa iyong daraanan. Mabuti na lang at malakas ang ilaw ng aking motor at napansin ko ang nakatayo sa gilid ng kalsada. Dahil dito ako ay daang-daang napahinto dahil sa kaliwa ay may malaking lubak at sa kanan ay may nakatayong tao. Sila pala ay galing sa pampasaherong tricycle na bumaba sa madilim na parte at ito ay sa pakurbad ng kalsada. Maiiwasan natin ang aksidente kung tayo ay magiging alisto sa lahat ng oras. At sa tulong ng ating auxiliary light mas nagiging visible ang ating daraanan lalo na sa madilim na parte ng kalsada. Sa pagmamaneho dapat tayo ay maging disiplinado para sa ating kaligtasan at maging ng ating mga nakakasabay sa kalsada. Maraming salamat nga pala sa mga taga-subaybay natin. Kung nagustuhan mo ang ating video hinihiling ko na paki-like ang video at mag-iwan ng comment base sa iyong napanood. Para sa susunod na aking video ay ma-shoutout kita at mapasalamatan kita. Maraming salamat nga pala sa aking silent viewer na laging pinapanood ang bawat video na ating ina-upload. Ako po si Mel TV Uragon Lubos na nagpapasalamat sa inyo. Magandang gabi po.